Dako ang pagsalig ni La Union 1st District Representative Francisco Paulo Ortega V sa ginapasan nga bersyon sa Kamara ng Anti-Political Dynasty Bill. Ini matapos na aprobahan sa House of Representatives ang House Bill number A389 nga paagi sa 267 to 20 to 7 nga boto sa third and final reading sa Hunyo 3. Sunod kay Ortega, pinaka-realistic nga version ng ila sang Kamara kung saan imposible na ini nga mahatagan sa nagakadapat nga atensyon. Ginpakigbahin man niya nga nagakinahanglan man ang hagda nga parayan nga diskusyonan pinagi sa Bicameral Conference Committee meeting kung saan madamo pang posible nga pagbago. Wala man deny ni Ortega nga kabahin nila pamilya sa mga maapektuhan sa tiyon nga mapasan na bilang lagi ang nasambit nga hagda. On the part of the House, syempre mas makaka-comment ako sa siguro yung napasa po namin na Dynasty Bill, yung version po namin na naisulong at naipasa. Siguro, kumbaga yun ang pinaka-realistic, real talk, sabi nga po ni Majority Leader Sandro Marcos. Kahit pa paano may training po na nangyari, although hindi ganun ka-comprehensive at ganun ka-dramatic, pero yun po yung pinaka-realistic na mas maipapasa. Kumbaga, at least kay sulong, umasa, na umpisahan na po at mabubuksan po yung mga discussions. Hindi naman po ako magpapaka-hipokrito, hindi naman po lingid sa taong bayan na ako po ay isang membro rin ng political family.